dinagdagan po natin yung mga balloons para enjoy po yung mga tao. We have 26 full-size balloons and we have 19 mini hot air balloons. And then kombinasyon po yun na regular shape and special shape para mag-enjoy po lahat. Ang aim natin pare-pareho is makapagpasaya ng mga kababayan natin. Hindi lang kababayan natin, hindi lang mga Kapampangan. Mas importante, masaya tayo, nag-enjoy tayo. Ang iniisip natin, di ba, sa ibang bansa lang meron ito. Pero dito sa Pilipinas, dito sa Pampanga lang may ganito. So dapat maging proud tayo lahat. It's exhilarating, super, and yeah, it's a different feeling. It's a different kind of rush when you're up in the air, and seeing the sights, seeing the view. It's so good. It feels so good. There's so many balloons now than before. Bigger ones, tapos different shapes also. First time ko po umattend ng concert po, and pumunta po ako dito for my idols po para mapanood po sila. So far po, mainit po pero nakaka-excite naman po. Yung hinihintay ko po na artist is si Have Abby po, and yung favorite song ko po sa kanya is yung Para sa Streets. First time namin mas makita yung mga artist na favorite namin. Ako si Bamboo yung inaabangan ko. Sobrang excited kami kay Bamboo. Sa akin kami kasi. Sobrang excited kami sa fireworks. Tsaka yun, yung mga ibang banda pa and artist na pupunta. So, lahat naman magaling na. Ganda ng lineup. Inaantay nating artist today ay walang iba kundi si Flo G. Let's go! Pinaka-inaabangan ko ay For Rock Straight. Kasama kami, both senior citizen. We're from Maribeles, Bataan. Tumangkilik dito sa hot air balloon. Maraming salamat po, at huwag ho kayong magsasawa kasi in the coming years mas marami pang artists ang magpe-perform, at syempre marami pa rin mga ibang balloons ang mga magjo-join dito.